Ang mga pangalan, lugar, aksyon o tema ng programang ito ay hakot lamang sa konsepto at walang personal na interes sa mga totoong pangyayari sa komunidad. Thoughts Patrimony Vlog presents Mga Aso ni Kunching, a short comedy film. Nanay! Nanay! Igbilin daw akong tataguan ko kay may nagbibiling na akon. Kay ano, Carling? Ay, sige pagpakian. Iya, didi sulod taksaya, didi. A few moments later. Carling, nga pa nagbibiling nga imo. Oo, nanay, adi pa. Mag-itom. Burunguson nga ni. Sige pagpinanyam idha akon. Suntok ka, Carling. Dirak nakakasuntok na nakit iya nawong harani laha akon nawong. Rabote. Oo, nanay. Yung mapaog ka, Carling, yung mapaog ka. Pag ikagarawas di ha, adi mahapdos, imong mangging panggabutan. Nanay, naaraba, iya sugo. Yung mapaog ka daw, paghihiran tanong na kayong trabaho. Ipatak dito yung amok susin, palit dito ka naman nabasyon.